Ito na nga pala yung motor. So, first time ulit after ilang months bago nung or pagkatapos nung last video natin sa kanya, yung full review nung nakuha natin siya nung January 22. So, ilang ano na siya buwan. So, magka 5 months na to sa June 22. And mapapansin nyo may mga nagbago dyan. Hindi naman madami nagbago. Yung dalawa pa lang nabago dyan or nadagdag. So mapapansin nyo unang-una syempre yung top box. Ano yan? 38 liters top box from SEC. Mumurahin lang na top box yan. Kung mapapansin nyo wala pa siyang mga ano dito yung protection. So napaka bare lang yan tignan. Mumurahing top box lang to. Nabili namin to ng 2,800. Pero syempre di pa kasama yung bracket niya nito. Pang click. Ang tatak nito smoke. Ito nabili namin 1,000. Hindi ko alam kung 1,200 o 1,500. Mga ganun lang naman yung naglalaro. So yun, computin nyo na lang kung magkano. So yun. So mapapansin nyo may sticker na rin yan. Ang dinggalan. Napunta na pala namin ng dinggalan to. Pagkakuha ng rehistro yung papel, nadala na agad namin ng dinggalan. So mamaya papakita ko sa inyo yung odometer nya. Hindi naman siya pangit tignan. Dun sa top box okay naman siya. Hindi naman siya sobrang laki. Tapos next naman mapapansin nyo yung side mirror nya. Okay pa naman yung side mirror nito na stock. Ang kaso lang natataasan ako sa side mirror. Tsaka gusto ko kasi yung parang blue na tint to paggabi. Yung mga nasa likod na mga malalakas yung ilaw, hindi tayo nasisilaw na mga nasa likod natin. Yun yung kagandahan ng kulay blue na tint. Ayan, mapapansin nyo medyo bluish siya. Ito nga pala yung tinatawag nilang Street King na side mirror. Malapad na rin yan. Ayan o. Street legal na rin to. So hindi to huli ng LTO. Pwede mo siyang ganyanin. Ano ba? Pwede mo siya yung baliktad kung ayaw mo yung sobrang haba niyan tignan. Ayan o. Yan, pwede siyang ganyan. Pwede rin siya nung ganyan. Ayan o. Ganda rin yan tignan. Sa bagay recommended naman kasi yan. Ayan o. Mas maangas yan tignan kaysa dun sa stock. Diba? Ganda talaga ng Honda Click. Lalo na tong version 3. Yung upuan niya ganun pa rin. Stock. Tambucho stock. Wala pa lang siya nung mating dito. Sa susunod bilhin natin. Mura lang naman yun eh. Ayan, yun pa lang yung nadagdag sa kanya. And ngayon may idadagdag ulit tayong dalawa. Itong mudguard. Mudguard, simple lang na mudguard. Nabili ko lang to. Wala mang 100 sa Shopee. Dito yan oh. Kasi kung makikita nyo yung stock na mudguard, sobrang ikli lang oh. Eh ngayong tag-ulan pa yung makina natin napuputikan. Tsaka ang hirap linisan. So ngayon binilan ko siya nitong mudguard. Ganyan magiging itsura niya, haba niya oh. So hindi naman matatanggal yung talsik, pero mababawasan niya yung pagdumi ng makina tsaka ng ilalim nito. Yan o. May iba-ibang design nito. May mga yung butas-butas dito. Pero ito pinili ko yung simple lang. Ayan o. May konting design lang siyang ganyan. Tapos di mo na kailangan ng tornilyo kasi ang gagamitin mong tornilyo yung nandito na lang rin. Ito isa. Tsaka yun, dalawa. Ito. Dalawa lang yung kailangan tornilyo nito. Tapos okay na nun. Matatag na yan. Tapos next nating ilalagay
Ito, yung sa signal light. Dito. Ito yung sa signal light. Dito yan eh. Ganyan, no? Ganyan. Kasi ito, wala pa siyang masyadong, wala siyang protection, no? Pag nasagi ito, putol to agad. So, ang kagandahan nito, pag merong ganito, itong unang masasagi, itong bakal. Bakal to, yung bigat. Bakal siya, mabigat. May kasama na yung screw, ayun, no? Tapos may washer na din. Ito nasa 130 yata. Bili ko. Yan. So, umpisa na natin. Ito muna natin lalagay. Let's go. Okay, so ito na siya, oh. Bakal. Makapal-kapal din yan, no? So, maganda tong protection sa signal light nyo dito sa likod. Kasi tignan nyo, sobrang labas na labas siya, no? Pag yan nagpark ka sa, sa mga parking area o kaya sa mga halos daanan ng tao, kawawa yan. Kaya ito, ang nabili ko, magandang upgrade. Yan, o, ganyan yung magiging itsura nyan. Ayan, nalagay na, oh. Oh, dagdag forma rin pala yun, oh. Ang ganda, oh. Ito muna yung matatamaan bago yung signal light. So ito, pag nasaging ganyan, ito muna yung matatamaan. So yun, dito pala, meron pala siyang tornilyo dun sa ilalim. Ito yung mga tornilyo niya. Tinanggal ko. Kasi may kasamang tornilyo to. Mas mahaba. Ayan, oh. Dalawa. Ayan, okay na, matatag na yun, oh. So, ayan. Hindi lang siya forma, pero protection din yan. Next naman natin lalagay yung mudguard. Silit ng iksi ng mudguard, oh. Ito yung itsura ng mudguard. So, dalawa lang yung totornilyohan mo yan. Itong maliit na to. Tsaka yun. Dalawa lang. Itong butas na to, para to dun sa, para makita mo yung coolant. Yung level ng coolant. Dito yan tatapat sa coolant. So, yung papakita ko na lang siya pag nalagay na. Yung itsura ng tornilyo niya dun sa kung saan natin kakabit yung mudguard. Yan, dalawa lang. So yun, nalagay na. Yan, oh, di ba? Ay, haba na yan. Ewan ko na lang, mapuputikan pa yung makina. Siguro mapuputikan man yung makina, konti na lang. Kumpara naman sa wala siyang ganito, kawawa yung makina, sobrang daming putik. Punta lahat dun. Kahit na meron siyang ganito, yung mudguard din, tapos yung maikli, wala pa rin, napupunta pa rin dun. So ito, malaking tulong na siguro to. Matatag naman siya, oh. Kahit yung dalawang tornilyo lang. Yan, oh. Isa doon, yun. Tsaka isa dito. So ayan. So ayan yung dalawa natin nalagay. Itong signal light cover or protector, tsaka yung mudguard. Yun. So ipapakita ko nga pala sa inyo yung updated na odometer reading niya. So ito na yung, ayan, yan na yung odometer reading niya, 2,362. So ang mag-change oil tayo niyan pagka nag 2,500. Last change oil nito nung 1,000 kilometers. Tapos yung average niya naman per liter, 46.2 km per liter. So yan, ewan ko kung matipid na ba yan, pero natitipiran ako sa kanya, kasi dinala namin sa Aurora to.
Na magkano lang, wala naman 500 yata eh. Wala naman 500 yung pinagas ko yung balikan. 2 beses nagpagas. Trip A, trip B. So, yan. 2,362 kilometers na siya. So, ito na ang itsura niya. Yan ang itsura ng motor natin ngayon. Updated. Itong harap. Tapos, ito yung kabilang gilid. Tapos, ayun yung mudguard. Tsaka yung signal light cover. Yun. Diba? Mas maganda na siyang tingnan. So, yun. Yan na muna yung video natin ngayon para sa click. And kapag meron ulit tayong dadagdag, gagawa ulit tayo ng video. Pero may paparating na video ngayon. Yung unang ride namin ng malayo. Yung sa Aurora, Dingalan. Gabaldon tsaka Dingalan. Yan o. Sticker ng Dingalan. Yun. So, salamat sa panonood. Next time ulit. Peace out.